Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. PIDEA pinabulaan ng wiretap ang pinanggalingan ng narco list. DOJ gustong malaman kung paano nakagamit ng cellphone ng NBP inmate sa drug transaction. SK chairman na nahulihan ng 200,000 halaga ng Cebu Calabozo. Bongo, pangatlo na sa SWS survey, Grace Poe, number 1 pa rin. Hindi naman daw malulubog ang Pilipinas sa utang sa China ayon sa Department of Finance. Malaysia, sinabihan ng palasyo na may claim ang Pinas sa Sabah. Motion to quash ni Andaya sa 900 million Malampaya fund scam, ibinasura ng Sandigan Bayan. Kapa, binalaan na ng Securities and Exchange Commission sa patuloy na pangungulekta ng investment kahit may cease and desist order na. DOH nangangahalatian na sa vaccination target. At dahil sa pangingikil sa minero, 2 DNR Forest Guards kulong. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Sang-ayon ba kayo na hindi na issue ang katapatan ng mga kandidato sa halalan? Magandang hapon na po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines.
na simulcasted din po sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay mapapanood sa Signal Cable Channel 106, Signal Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84. At sa halos 1,000 pang iba't ibang mga cable companies nationwide. Kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa po ay pinalilipad pa rin ni Clarence Sanday, ang ating Broadcast and Marketing Officer. Sa patnubay po ng ating Operations Head, Engineer Oliver Licop. Habang yung ating Creative Director, Mark Anthony Reynoso, ay remote pa rin sa atin at kasama po ang ating creative producer Carlo Reyes. Sa labas po ng ating studios, handang-handa na pong magbalita ang ating mga Leader News reporters. Ang mga telepono sa studio po ay tulad pa rin ang dati, 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Ulitin natin ang ating survey question sa hapon pong ito. Sang-ayon ba kayo o tama ba na hindi na dapat issue daw ang katapatan sa mga kandidato ngayong halalan? Talaga naman, parang ano ba ito? May nais ba itong pagtakpan? May nais bang ilihis? May nais bang palusutin? Sapagkat alam niyo po mga kaibigan, in the very filling up of the certificate of candidacy, ay yan po'y pinanunumpaan na. Ayan. Ang anumang detalye, anumang data na papasok po ninyo, isusulat po ninyo, ay merong isang paragraph sa baba na pinatutunayan po ninyo na lahat ng isinulat po ninyo ay totoo at pawang katotohanan po lamang. Of course, maliban po yan sa kanilang mga personal track record, mga personal na istorya na may kaugnayan pa rin po sa katapatan. Pero may mga nagsasabi po na lahat naman daw nagsisinungaling. Huwag na raw pag-usapan whether honest or hindi ang kandidato. What do you think about that, ladies and gentlemen? Ulitin natin ang ating FB page po ay wag na wag niyo pong kaliligtang i-like at mag-comment po kayo at i-share natin ang ating live video at ang ating page para mas marami po ang nakakabatid sa mga totoong nangyayari po sa ating bansa. Bueno, ratsadahin na po muna natin ang mga reports ng ating mga kasama para hindi po tayo napapanisan ng balita at kayo po ay mananatiling impormado sa lahat pong mga nangyayari. Unahin muna natin ang karimari-marim na balita. Lamay, nirat-rat daw po ng bala. 4 ang karagdagang patay sa Quezon. Alamin natin ang detalye sa pangyayaring yan. Hatid na sa atin ni Koy Laura. Yes, Koy! Kasamang Errol, binawian ng buhay ang 4 na katao at 2 naman ang bahagyang nasaktan at nasugatan nang paulanan ng bala ng hindi pa kilalang sospek ang isang burol ng patay sa barangay Ilog sa bayan ng Infanta, Quezon nitong gabi ng Miyerkules. Nakilalang mga nasawi sa nangyaring pamamaril na sina Herman Cuento, Leon Cuento, Manuel Cuerdo, Michael Cuento, habang nagtamo naman ng kaunting galos sa katawan sina Maximo Cuento at Napoleon Miras, mga magkakamag-anak at pare-parehong residente sa naturang bayan. Batay sa ulat, nakatanggap umano ng tawag sa telepono ang Infanta Municipal Police Station galing sa isang concerned citizen tungkol sa nangyaring pamamaril sa isang burol ng patay na agad namang nirespondihan ng mga otoridad at napag-alaman na nakiramay lang at bumisita sa lamayan ang mga napatay na mga biktima ng bigla na lang pagbabarilin ng hindi kilalang sospek na mabilis na tumakas sa di patukoy na direksyon. Dala ang kalibre 45 na baril na ginamit sa krimen. Mabilis namang naisugod sa Claro M. Recto Memorial District Hospital ang mga biktima, subalit idineklarang dead on arrival ang naunang 4 na tinamaan ng mga bala habang nasa mabuti ng kondisyon ang 2 iba pa. Naglatag na ng hot pursuit operation ang Quezon Provincial Police Office sa buong probinsya para madakip ang sospek na responsable sa nangyaring krimen. Mula dito sa lalawigan ng Quezon, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines reporting. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano ba ang mga nangyayari sa ating paligid?
lamay na lamang pero dinagdagan pa ang mga lalamayan. Dapat po ay agarang mapanagot siya ng mga pulis sapagkat pag yan po ay nakawala at hindi po naparusahan, may magsiset po ng isang masamang example. Ano ba ang mga motibo niyan? Bakit may nilalamayan na nga? Sinugod pa at pinagbabaril pa ang mga nakikipaglamay. Samantala mga kaibigan, nabanggang rider, tinakasan naman ng nakabangga sa Tarlac. Alamin natin ang report ni partner Engineer Oliver Lico. Yes, partner Oliver, pasok! Tinakasan ng driver ng van ang kanyang nabanggang rider sa barangay San Agustin, San Manuel, Tarlac kahapon ng hapon. Bali ang hita na nagmamaneho ng motor na si Rene de la Cruz na taga San Juan sa bayan ng Moncada. Iniwang nakahiga sa kalsada ang biktima habang grabe naman ang damage ng kanyang motorsiklo. Wasak naman ang unahang bahagi ng Toyota Grandia na may plakang WNE 868. Ayon sa rider, bigla na lang siyang sinalubong nito galing sa kaliwa at diretsong bumangga sa kanya. Nagpaalala naman si Police Master Sergeant Joel Ferrer sa mga motoristang dumadaan sa MacArthur Highway. Paalala po sa mga nagmamaneho, mga na dapat ay nasa tamang kondisyon ng ating pangangatawan, nasa tamang kondisyon ng mga sasakyan na gagamitin, itikang brake, lights, battery, tire, at saka importante yung kondisyon ng nagmamaneho dyan, sir. Apo. Sir, paano po natin may iwasan yung mga ganitong aksidente, sir? Dapat maging mapagmatyak sa daan, sir. Dapat tinitignan na mabuti at nakakonsentrate dun sa dinadaanan, sir. Dapat nakakonsentrate yung nagmamaneho dun, sir. Yan ang report. Oliver Lico para sa Kamaong Asero ng Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yung tarantadong tsuper at nagmaneho po ng Toyota Grandia van na tumakas, sana po ay sumurrender na at panagutan ang kanyang naaksidenteng rider. Bakit kailangan mong tumakas? Baka ikaw ay umiiwas na matokhang pa. Ano ba ang hindik-hindik na iwasan mo kung nakabangga ka, naka-aksidente ka? Bilang isang responsableng tsuper or driver, dapat mong panagutan ang anumang nangyayari sa kalsada lalo't ikaw ang may kasalanan. Sinalubong mo pala, pumasok ka sa lane ng nakamotorsiklo. Dire-diretso kang bumangga sa motorsiklo at tapos tinakasan mo. Your actuation ay pinakita mo lamang ang iyong pagka-guilty sa kasalanang reckless imprudence resulting to physical injury. Ayan. So, dapat panagutan niya ng driver ng van. Samantala mga kaibigan, Villar, living example daw po ng sipag at tiyaga. Sinamahan pa rin ni partner Jojo Sikat ang senatorial sortie ng grupo ho ni Senadora Cynthia Villar. Panoorin po natin ang kanyang report. Pinuri nitong si Davao City Mayor Sara Duterte itong si Senadora Cynthia Villar sa mga nagawa nito sa Senado at yung mga isinusulong nitong advokasya. Tinawag bang perfect example ng sipag at tiyaga nitong si Sara, si Senadora Villar dahil sa mga adhikain nito sa buhay. Sa isinagawang campaign rally ng hukpong ng pagbabago sa mga senatorial candidate na ginanap kagabi sa Las Piñas City, sinabi ni Mayor Sara na matyaga talaga itong si Villar na maghanap ng mga tao na nangangailangan ng trabaho, lalo na itong mga kababaihan. Ayon dito kay Mayor Sara, Alas po ay ang aming example, the perfect example sa sipag at tiyaga. Dahil masipag siyang magtrabaho.
Aniya ni Mayor Sara, dahil sa angking sipag at pagtsatsaga ng mambabatas para makatulong sa mga kababayan, tinitiyak ng hukpong ng pagbabago na ang kanilang number 1 na pambato sa senador ay walang iba kundi itong si Senadora Villar. Ito si Jojo Sikat, nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabagay, probe na nga naman yung sipag at tiyaga, di ba? Sa mga virtue ng paghahanap ng katagumpayan, yung sipag at tiyaga ay talagang subok ng estratehiya at formula ng pag-asenso ng sino mang interesadong umasenso. Tingnan natin kung kasi ang latest survey, ayon nga doon sa ating balitang binasa, nag-number 3 na raw po si Bongo, pero nananatiling number 1 po si Grace po sa latest SWS senatorial survey. Wala pa si Senadora Cynthia Villar. Pero palagay ko papasok yan si Senadora sa top 5. Ulitin natin yung ating tanong sa ating programa at sa ating mga kababayan. Sang-ayon ba kayo na hindi na daw issue ang katapatan ng mga kandidato sa eleksyon? Kakaiba, no? So, okay lang magsinungaling, okay lang hindi magtapat, okay lang lokohin ang botante. Ganun ba yon? Kayo po ang nice po naming marinig, sapagkat pinag-uusapan po yan dahil may isang kandidata sa pagka-senadora ang nabuking na nagdeklara yata na graduate sa isang sa dalawang eskwelahan, isa dito sa Pilipinas at isa sa abroad. Pero marami nagpapatunay na hindi daw totoo na siya'y graduate doon sa dalawang eskwelahan. Diretso natin ang ilan pang mga report sa ating programa. Manhunt operation laban po sa 6 na miyembro ng DEU Pasay nagpapatuloy ayon po sa SPD. Alamin natin ang detalye ng report na yan. Hatid na ni paring Boyet G. Dalawa yung report ni Boyet, di ba? Yung isa muna yung mga sinibak. Yung mga sinibak muna unahin natin. Hepe at 25 ang mga tauhan po ng Pasay Drug Enforcement Unit, sinibak. Yan, sinibak sa kanilang pwesto. Kung bakit, alamin natin sa report ni paring Boyet G. Paring Boyet, go ahead. Sinibak na ni NCRPO Director Guillermo Ilizar sa pwesto ang lahat ng mga tauhan ng Station Drug Enforcement Unit ng Pasay City Police kasunod ng isinagawang entrapment operation ng mga operatiba ng Counterintelligence Task Force o CITF sa mga ito. Dahil sa insidente kung dati ang pintuang ito ng DEU ay laging bukas dahil sa labas-masok ang mga pulis dito. Ngunit sa ngayon, sarado na ito. Ang pintuang ito din ang dinaanan ng 6 na pulis para takasan ng isinagawang entrapment operation ng CITF kung saan nagmistulang parang mga dagang nagpulasa na ang mga kagawad ng DEU at isang pulis lang sa loob ng opisina ang naabutan ni Director Ilizar na si Corporal Anwar Nasser. Sa 26 na sinibak na miyembro ng DEU, 2 pulis na lamang ang natira, isa sa sekretariat at isang investigador. Hindi naman na nagpaunlak ng interview ang 2 pulis kaugnay ng insidente, ngunit banayad sa kanilang muka ang kalungkutan at pagkababa ng kanilang pagkatao. Samantala, kinilala ang mga sinibak na pulis sa pangunguna ng hepe ng DEU na si Police Lieutenant Ronaldo Frades at mga tauhang sina Master Sergeant Victor Abalos Jr., Master Sergeant Marlon Bungalon, Staff Sergeant Carlo Sison, Staff Sergeant Nathaniel Garcia, Staff Sergeant Rigor Octaviano, Corporal Monsier Navarro, Corporal Franji Fortun, at sina Patrolman Dennis Orala, Anthony Fernandez, James Porcalio, John Matt Cruz, Rad Ranto, Clyde Tabulog, John Menard Tolentino, Lori Jan Nicolas, Jess Dolnuan,
Corporal Rodel Lalimarmo, Christian Villanueva, Joel Jan Magallanes at J.R. Orquino. Master Sergeant J. Martinez, Master Sergeant John Bernal, Sergeant Jerry Hernandez, Master Sergeant John Christopher Lim at Master Sergeant Edwin Hamor. Ang pagkakasibak sa mga nabanggit na mga pulis ay kaugnay sa umano'y extortion activities kung saan binabangketa nila ang kanilang mga operasyon. Maharap ang mga nabanggit na pulis sa kasong kriminal at administrative. Live mula sa Pasay City, Boyet Guillermo, Leaders News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ilan pa kaya ang mga pulis na katulad ng mga yan? Or pasalamatan natin si NCRPO Director Guillermo Eliazar sapagkat sa pamamagitan niya unti-unting nalilinis po ang hanay ng PNP sa mga bulok na miyembro. Marami pa yan. Ako, alam ko yan kasi, di ba, ang Pangulong Duterte mismo ang nagwagwagan doon sa unang narco list na meron pong 6,000 active police officers in uniform, in active service. Ang naroon po sa listahan. Hinihintay ko rin po si Director General Albayalde may gawin po doon. Wala pa ho akong naririnig. Buti pa ito si General Eliazar. Marami pong nagagawa. Masipag ang mama. General Eliazar, Sir, keep up your good works. Yan, saludo kami dyan. Mga kaibigan, balikan po namin kayo. Pagkalipas ng ilang importanteng paalala, stay with us. Marami pang importanteng balita at mga kakausapin po tayo para po sa inyong kaalaman sa ating pagbabalik. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.